Sis Johnny. Maghatid sa alaga sa kaibigan niya pa. Salamat sa patusok. Dinig ba ako dyan, sis? Okay. Akala ko hindi ka didinig. Okay. Ayan, nag-headset ako para sure. Walang pahinga ba? Pagkatapos sa trabaho, ito, maghatid ka sa bata. Puro doon, no?
Madilim, gabi. Sige, kape ka lang. Madilim ba, sis? Ako parang ako masusuka ba? Nahihilo ko sa amoy ng sasakyan. Break time. Jessica. Masusuka ako. Tutor guide kita, hindi ko nga alam to kung saan tong lugar ba. Alam ko lang sumakay, sis, pero yung pag tinanong mo ko sa mga lugar, hindi ko alam. Hindi maganda ang daan. Walang nakalagay, sis. Saka may nakalagay man, hindi ko maintindihan. Puro dilim man itong dinadaanan namin ba. Si Francisco, salamat sa patamsak, Sisi Koy. Bigyan ka tayong jacket. ايوه هذا الو Hina? Ate Ems, mag-club shout out. Kalas? Lina, Hina. الباب Hina. وينه؟ هم وينهم؟ دقيقة خليني افتح الباب. Kapit? ويت بسوي نفس اللي كنت تقول. Okay. خليني افتح الباب. انا ما خلصت. Hina, Hina.
Hindi na. Saglit lang. Jobrel, sway. When? Kala ka ng bahay, guys. Hatid ko lang yung alaga ko ba. Ay. Mama said only drop, صح? Yeah, only drop. Why? You want? Huh? No, I only ask. You only asking? Yeah. It's okay. You want to stay? No, it's okay. It's okay also. Only drop, Dai. Ate M, salamat. Then what time to ano? Bye bye. Bye. Ate Ems, thanks for coming. Mega love shout out. Hinatid ko lang yung alaga ko ba? Ay, yung aking ano? Yala, Jubrel. Jubrel. اه Bad sway go ro bakala. It's okay. بعد شوية Bad sway. بيرو Hinap at فين bakala. وين بقالة They're in the house. Ano ba yung Arabic niyan? Hindi na ako makaano ba? Wait lang. انت رو بقالة Yeah, antero bakala. انت Ana? اه Ana? تبغى بقالة Yeah. Antero bakala ba din? Hindi ko talaga guys maintindihan. Hindi ako talaga guys marunong masyadong mag-Arabic ba. Kaya hindi kami masyadong magkausap nito ba. Para kung masusuka talaga sa ano, sa amoy. Ping is estericubus. Ayoko ng kubus. Hindi talaga, alam mo sis G, ano ako ba, 8 taon ako ngayong Pebrero, pero hindi ako masyado talagang marunong talagang mag-Arabic. Hindi rin siya marunong mag-English, kaya wala, konti lang talaga. Kubos talaga, marami mang kubos sa bahay. Ayoko ng kubos. Gusto kong bumili ng kahit konting makain ko ba. Hindi ko nga maintindihan kung ano sasabihin ko. Idinaan ko na lang sabihin mo, Ana Esteriko boss. Malong? Jubrel, Malong? Ha, Jubrel? انا ما بعرف انجليش Mapi malom English sa. اه Mapi malom English daw. Sabihin mo, Ana entere kubos. كويس Kubos? اه بقالة Not kubos. Yeah. Ruwa baka last way. Sabi niya, ano daw ba kubos? Sabi ko hindi ah. Ang hirap kaya sis, ang hirap kaya promise, ang hirap makipag-usap pagka hindi kayo marunong talaga sa isa't isa. Basta maintindihan niya, punta ako ng tindahan, may bilhin ba? Basta sinabi mong tindahan, alam niya na yan ba? Sabi ko saglit lang, daan kami saglit. But ewan ko tama ba yung pagkasabi ko, 'di ba? Hindi ko rin alam. Ay, giyatay. Tanong, sabi niya, idadrop mo lang ba ako? Sabi ko, oo. Parang gusto niya pa tayo, gusto niya pang pag-anuhin ako doon, pag-stayin ako doon, nating gabi na siya uuwi. Mariosep.
Sino to? Hindi ko masyadong mabasa ba kasi ba ano ba gagalaw-galaw ang sasakyan. Ang hirap talaga ng matanda na ano guys. Mapi malum English. Jubrel. ما في مال فلبين ما في مال Ana mapi malum Arabic. ولا ما في مال انجليش Sisi Julie, salamat Sisi Koy. Batsway. بعد شوي Maylin, mega love shout out. Thanks for coming. Ay, hindi ko masyadong talaga mabasa. Sis G, huwag mo akong tawanan kasi hindi talaga ako masyadong hindi ako masyadong marunong mag-Arabic ba. Kaya tinanong ko nga yung amo ko, sino bang kasama ko? Yung Pilipino, sabi niya hindi kasi kasama nung amo kong lalaki. Salamat guys. Ayan, saglit lang yan guys. Sinabayan ko lang yung gala ko ba. Para maano ko kayo dito sa Saudi. Ayan ang Saudi. Kaso nga lang madilim kasi gabi siya. Hinatid ko lang yung alaga ko. Anong oras ngayon? 6:35. 6 6 Yan o, 6:35. Malam 6:35. 6 معلوم 6 Malom 6:35 malom. La 6 هذا 6 hara. Then 3:5 malom. سيري Sire. 5 Sire 5. Kida 5 kida. ايوه Kida 5. كده Sa? ايوه Aywa, malum. Ano, kakaintindihan din kami nito, Pastor Sinyas nitong aking maniho ba? Sis J, 10 years ako sa sis. Alam mo, wala talaga, kunti lang talaga alam kong Arabic. 6 million in the house. O, 10 years ka na. Wow, mashallah, 10 years. Ako ano pa lang, mag 8 years ako ngayong February 28. 2003 pala. Ayan. Pero para kung masusuka. Guys, salamat guys sa pasugod guys. Hanggang ngayon yung sinugod ko nung nakaraang araw, hindi ko pa naibababa. Kasi talagang sobrang busy. Kanina nagluto ako, ngayon lang ako nagpahinga. Ngayon lakad na naman. Ewan ko pagdating ng bahay. Ako bawat ano to? Ay, Marinig Kabayan. Mega love shout out. Ayan, may moderator ka na po. Hindi ko kasi masyado talagang mabasa ba. Jubril. يس يس Ano na ba yung tindahan tuloy? Nakalimutan ko na. Bakala ha? اوكي Nag-isip tuloy ako ba? Anista mo. Sis ako hindi. Kasi sa bahay naman, hindi. Alam ng mga amo ko na hindi rin ako marunong. Hindi. Siguro, kasi hindi rin sila masyadong nag-Arabic pag kami ang kausap. Kaya, hindi rin ako natututo. Siguro, kung sila talaga Arabic talaga na talagang Arabic sila kung kausapin kami, siguro natuto ako. Hindi rin kasi sila masyadong nag-Arabic sa amin pag kami kausap. Salamat guys sa mga patamsak nyo dyan sa pasugod. Dito lang ako masyadong nahihirapan sa maniho kasi yung maniho hindi rin siya na marunong mag-Arabic. Baktor dito na ho. Salamat Sisi ko, Johnny, salamat. Tapos na yung ano mo, tapos na yung break time, ha? شلونك؟ ان شاء الله طيب Masyado ko masusok. كيف عامل؟ جليك لنا والله سكامل مين اللي فيها؟
بكره وين؟ وين؟ اه تعال Susok. Bakit dito kami sa Riyadh Gallery, Riyadh Park. Ano siya, bakit dito ang daan? Ayan, Riyadh Park. اه Simple Life, mega love shout out. Salamat sa patusok sa Yan, Robby, paharang. Salamat po. Ayan. Pauwi na kami, naghatid lang ako ng alaga ko. اه يعني فواسكو جلات دي جديدة كمان Salamat, Bawas bigyan salamat lang, dali na po. تقريبا يعني بس دوام لا رجال Jean OFW Adventure. Mega love shout out, host. Thanks po sa paharang. Thank you خليته مو po. موبايل دي كتب بقول Gusto ko sanang kuhanan yung mga building kaso nga lang madilim كلام siya. وين هنا على كايسا Kaya hindi siya masyadong makikita yung ano, kaya dito lang nakaharap yung camera ko sa kalsada. وين والله اللي ما بلا ودار الله يسلمه 7 million in the house. Sisi Koy, Ronald Amar, mega love shout out. Lucy Lee, mega love shout out. Thanks for coming. بس بلا خير بيري Salamat guys sa pasugod. Sisi Dalagang Eastside, salamat. Naghatid ako sa aking alaga. Ayan, gabi na dito sa amin. 6:42 ng gabi. Ayan. 6:42 time Saudi Arabia. Ayan. Nakikita yung mga building guys. Ayan. Madilim lang kasi hindi siya makuhanan ng ano ba. Kasi nandito ko sa loob ng sasakyan. May kausap yung aking driver, maingay siya. 7 million in the house. Salamat sa inyo guys. Ingat po sa biyahe. Salamat po, Sisi Koy Jen. Thank you very big. May kausap siya guys. Hindi ko maintindihan kung ano pinag-uusapan nila, promise. Ganda ng building niya, kaso nga lang hindi siya makuhanan talaga. Rosalie Valencia. Kung ako nakadikit ako sa'yo, Sisi Koy, dikitan kita. Parang hindi pa ako nakadikit sa'yo. Ay, dikit na pala ako sa'yo, Sisi Koy. Dikit naman pala ako sa'yo. Sabi ko, hatid ko lang yung alaga ko, makapag-live nga saglit habang nasa daan. Grabe ang busy ko talaga. Tapos bukas, kanina may busy kasi amo. Ang hirap mag-isa guys, kasi wala pa, hindi pa dating yung aking kasama, talagang nagagawal ako. Then bukas, pupunta na daw kami sa Istiraha, so grabe talaga. Sobra hirap, pagod kagabi. Kagabi, may, ano ba kagabi? Fasting yung amo ko. Grabe din yung hirap ko kagabi kasi hanggang alas 10 ako kagabi. Umpisa umaga bumaba ako. Tapos,
Pag-akit ko talaga sa taas, plak, inom na lang ako ng Panadol. Lagi na lang akong si Panadol. Guys, please guys, nanakapin tayo guys. Kasi si G. Francisco. Paki-view naman guys. Almera G. Sisi Koy. Thanks for coming. Nag-love shout out. Paano naman guys kasi si Koy? Dito ako Sisi Koy sa iyong ano ba? Sa iyong bahay. Baho, nahihilo ako sa amoy ng ano. Iba talaga guys yung hindi sa pag-ano guys. Iba talaga. Dan, Sisikoy. Galing ako sa bahay mo, Sisikoy. Salamat, Sisi Almera. Thank you. Sana. Tinitingnan ko yung Riyadh kami dati. O, Riyadh ka din, Sisi Koy. Saan kasi Riyadh nakaabaya ka pa ba? Hindi na, Sisi. Wala na. Tuwing labas, kahit nagdi-day off ako, hindi na ako nag-aabaya. Ano ka mag-abaya. Pero kami, hindi naman ako nag-abaya. Kaya naman sa amo ko, Sisi Koy, hindi na ako nakabaya. Mamaya, pagbaba ko, pupunta ako ng tindahan. Ay, kaso maano pa ba ako? Malapit na kami sa bahay. Mag-ano lang ako na gusto ko lang bumili ng konting ano. Sisi Osang, Sisi Koy, salamat Sisi Koy. Wala pang pahinga si Pinkay. May bisita na naman si amo kanina. Tapos ngayon, kaalis lang ng bisita ko, nag-ano naman yung aking alaga, nagpahatid. O diba? Sana all na talaga masuka ako sa ano, hilo. Salamat Sisi Koy, Osang. Jubrel, sweet ha? Narubakala. Kasi gusto kong bumili ba ng makakain ko. Wala akong makain sa kwarto ko. At Sisi Mayward, mega love shout out. Salamat Sisi Koy sa patusok. Para ako masusuka ba? Nahihilo ako sa ano, amoy. Hinatid ko lang yung alaga ko. Kaya nakapag-video ako ng konti. Ayan. Saan ba daan itong aking kasama ito? Baka mamaya hindi ako daan ito sa tindahan. Bibili ako ng makain ko ba? Mayro Aquino, mega love shout out. Salamat Sisi Koy. Salamat po. Salamat sa pasugod. Sisi Dalagang Isay, maraming salamat. Ay, daan lang ako tindahan. Bibili lang ako guys konting ano makakain ko. Sway Jobrel ha. Ay, sukran Jobrel. Sway. Ay ko, bili lang ako guys konting makakain kasi pagdating sa taas nagugutom ako. Buti na lang may pera ako sa bulsa. Magkano ba yung pera ko? When? Hina? Tinuruan pa ako ng may 25 pa naman pala ako. Bili lang ako guys ng ano, samahan nyo ko guys. Bili lang ako ng konting makakain para ako masusuka ba? Promise. Saan ba ang chicherya dito? Pinasanahan pa ako ng driver kasi hindi ko alam kung saan ako pupunta.
Sir Henry, mega love shout out. Thanks for coming. Salamat po sa pagsugod. Hindi ko alam kung saan ang mga bilihan ng makakain, guys. 4, 3, ang mahal na nito. Bili talaga ako, guys, ng makakain ko, guys. Wala akong makain sa aking kwarto. Tapos, ano ba masarap dito? Wait lang, guys, ha. Mamili tayo, guys. Tapos, puro talaga chichirya. 9 real. Chili. Turuan nyo nga ako, guys, ano ba masarap dito? Walang Pilipino ano dito. Ito pala yun. Ito ba yun? O, diba? Ano ba masarap? Sisi Koy Osang, mamili tayo sis ng Doritos. 4 lang ito. May Doritos pa ako sa kwarto. 6. Ano to? 6 pala ito. Ito na lang. Masarap ito, guys. Favorite ko to. Cheese. Then, ito magkano ba ito? Wala pang pala akong pang ano. Magkano ba ito? 8. Rabia. Parang gusto ko ng soft drinks. Soft drinks. Wait. Tapos, mag-apura na yung kasama ko ba? Ay, tawag pa amo ko. Buang man talaga to si amo. Pinatawagan na ako, guys. O, diba? Ganito talaga tayo ba? Hindi tayo makabili-bili. Siguro tinawagan yung maniho. Nasaan na ba yung soft drinks? Hindi ko makita. Ano ba talaga tong amo ko ba? Hindi ka talaga makalayas-layas ba? Uwi na nga ako. Nagtatawag na amo ko. Ito lang yung counter. Bakit nakakaharap na ito sa akin ba? والله ما أعرف هو معلم خضار
Answer. Cash. Yes. Yeah. How much? 70 riyal. 17? 70 riyal, 45 riyal. Asa na yung ano? Wala? Ano? Oh! Sana yun? Jubrel. Jubrel. Madam call. Oh, ba din? Kalam ito. Kalam sway bakala. Ha? Kalam so. Hello, madam. Wait. Oh. Uwi na ako, guys. Jubril. شوي ابدا. Not answer. Oh. لا ستة بنروح بيت كل مدام سووا كلام Madam. كلام كل بيت. Okay. Wait, madam. Maybe Mama Turfa. Yugol, madam, anaro bakala? لا لا انت كلام مدام. Mapigol. كلام انا هو كلام؟ Dito na ako, guys, sa bahay, guys. Thank you sa inyo, guys. Ano ko na to, guys, kasi tatawag ako sa amo ko kasi natawag siya. Hindi ko alam kung bakit. Ayan. Kung ano na naman, baka may ipapagawa siya, guys. Wala pa tuloy akong 1 oras, kalahating oras lang, guys. Pero nandito kasi yung aking WhatsApp. Kaya need ko siyang patayin. Thank you, guys. Salamat. Ayan, pasok na ka, guys. Dito na kami sa aming mission. Salamat, guys. Dito na ako sa aming bahay. Ito ang aming bahay. Ayan. Patayin ko na.